The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkub time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is
ang tangkub. It's tangkub time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tugtog lang. Hello grade 7 learners! Welcome to a new episode in TV-based instructions of Ang Tangkub, where we bring you the lessons direct to your homes. Our lesson for today in Arts 7 is all about the festival in the Philippines. You'll be going to identify the festivals and theatrical forms celebrated all over the country throughout the year. Through identifying the festivals celebrated all over the country throughout the year, you will know the important role of the festivals, such as to add structure to our social lives, to connect us with our families and backgrounds, and it is also an expressive way to celebrate glorious heritage, culture, and traditions. At the end of the lesson, you will be able to identify the festivals celebrated all over the country throughout the year by knowing the activities done, music used, dance performance, and costumes or props. What is festival? Festivals are an expressive way to celebrate glorious heritage, culture, and traditions. They are meant to rejoice special moments and emotions in our lives with our loved ones. Sinulog Festival. The festival now not only consists of costumes and dances, but also consists such as art exhibits, beauty pageants, float parade, photo contest, and singing and dancing contest. Participants may also join the festival's activities such as concerts, cultural shows, fireworks display, fun runs, and street fairs. Dancers are dancing to the rhythm of drums, trumpets, and native gongs. Pit Senior kang Mama Kini, Pit Senior kang Papa Kini, and Viva Senior Santo Niño is the chant completing devotees offering dance of Sinulog in honor of the miraculous Santo Niño. The Sinulog dance moves are basically 2 steps forward and 1 step backward as the dancer sways to a distinct rhythm of drums. From the colorful and well-made costumes of the dancers, to the beautiful dances and to the music brought by the drums, trumpets, and the native gongs, and mostly Sinulog-based dancers uses candles as props. Almost of the spectators painted their faces. Ati-Atihan Festival.
The festival consists of religious processions and street parades showcasing theme floats, dancing group wearing colorful costumes, marching bands, and people sporting faces and body paints. The beat of the bass drum and the rhythm produced by the tinkling of metals and stones on bottles creates a monotonous and lively sound. The tempo varies from vivace to vivacissimo. The ati-atihan movement is easy to dance. It's only single forward, step tap sequence and nothing more. And they've been doing this mincing step for hundreds of years. Sad means dance in aklanon. It showcases dancing in groups wearing colorful costumes, body paints, loud music from drums, masks, and feathers. The concept of the design used in the costume by groups and tribes participating in the event is to add some contrast or unity to the mask worn. Dalit Festival. Aside from the religious procession of its tutelary patron, the street dancing and showdown competition is one of the most awaited events during the month-long fiesta. It uses drums and other percussion instruments which give a lively and festive atmosphere. Everyone shout, "Viva Señor San Miguel!" Although each group's artistic translation of Thanksgiving varies, they must adhere to three basic Dalit curated dance steps of praise, prayer, and grace. They too must perform the specific Dalit rhythm. It shows dancing in groups wearing colorful costumes which reflect to the message that they portray. Most of the free interpretative groups uses crops and products as props. In order for you to identify the festivals celebrated all over the country throughout the year, all you have to do is to recognize the activities done, music used, dance performances, and the costumes or props. Now, this time, I will identify the festival by distinguishing the activities done, music used, dance movement, and the costumes or props.
The festival now not only consists of costumes and dances, but also consists such as art exhibits, beauty pageants, float parade, photo contest, and singing and dancing contest. Participants may also join the festival's activities such as concerts, cultural shows, fireworks display, fun runs, and street fairs. Dancers are dancing to the rhythm of drums, trumpets, and native gongs. Pit Senior kang Mama Kini, Pit Senior kang Papa Kini, and Viva Senior Santo Niño is the chant completing devotees offering dance of Sinulog in honor of the miraculous Santo Niño. The Sinulog dance moves are basically 2 steps forward and 1 step backward as the dancer sways to a distinct rhythm of drums. From the colorful and well-made costumes of the dancers, to the beautiful dances and to the music brought by the drums, trumpets, and the native gongs, and mostly Sinulog-based dancers uses candles as props. Almost of the spectators painted their faces. To know more about our lesson for today, let's have another activity. Watch and listen carefully the video for you to identify the festivals celebrated in the country by recognizing the activity done, the music used, the dance performances, and the costumes or props used. Good luck, learners! I know you can do it. Always remember, believe in yourself and have faith in your abilities. Magandang araw, grade 7 learners! Sa araw na ito, kayo ay inaasahan na ipapaliwanag na mahalaga ang pagtatakda ng makatotohanang mithiin na nagsisilbing gabay sa tamang pagpapasya upang magkaroon ng tamang direksyon sa buhay at matupad ang mga pangarap, pagtutugma ng mga personal na salik at mga kailanganin sa pinaplanong kursong akademiko o technical vocational, sining o sports, negosyo o hanap buhay, maging produktibo at makibahagi sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. At pag-aaral ay naglilinang ng mga kasanayan, pagpapahalaga, talent at mga kakayahang makatutulong sa pagtatagumpay sa pinaplanong buhay, negosyo o hanap buhay. Kaya, pag-uusapan natin ang wastong pagpapasya sa pagplano ng kursong akademiko, technical vocational, sining, sports, negosyo o hanap buhay at ang halaga ng pag-aaral para sa matagumpay na pagpaplanong buhay, negosyo o hanap buhay. Bakit kailangang pag-isipan ang mga bagay bago ito gawin? Ano ang positibong maidudulot ng tamang pagpapasya sa mga bagay o desisyon na gagawin? Sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang pagtatakda ng malinaw at makatotohanang mithiin batay sa iyong kalakasan at kahinaan. Ang pagkakaroon ng kalakasan ay malaking tulong upang lubos mong maunawaan at makilala ang iyong sarili. Huwag ding hayaan na ang iyong kahinaan ang magiging hadlang upang hindi mo makamit ang iyong mga ninais sa buhay. At ang wastong pagpapasya sa pagpaplano ng kursong akademiko, technical vocational, sining, sports, negosyo o hanap buhay at ang halaga ng pag-aaral para sa matagumpay na pagpaplano ng buhay, negosyo o hanap buhay. Ang tamang pagpapasya ay ang piniling gawin ang mabuti at tamang bagay. Ito ay kung naihayag at naipakita mo ng maayos ang wasto mong pagpapasya, lalo na kung ito ay may kinalaman sa iyong sariling nais, hilig o kinabukasan. At ang bawat individual ay nagkakaroon ng iba't ibang hangarin at pag-iisip sa kanilang buhay. Ang bawat desisyon na kanilang gagawin ay kailangang dumadaan sa tamang proseso at pinag-iisipan ng husto upang maging matagumpay ang bunga nito. At ang wastong pagpapasya naman ay makatutulong sa pagsusuri ng mga suliranin. Mahalaga na malaman mo ang mga proseso ng wastong pagpapasya upang makapag-isip ka ng mabuti. Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang personal na salik sa pagpaplano ng hinaharap. Makatutulong na kailangan mong lubos na maunawaan upang magamit mo ito ng tama. Ang wastong pagpapasya rin ang magtuturo sa iyo sa tamang landas upang mapaunlad ang sarili sa iba't ibang larang
lalo na sa pagtahak at pagkuha ng kurso o technical vocational. Ang pagpapasya ng wasto sa bawat bagay na ginagawa ay makatutulong upang maiwasan ang hindi padalos-dalos na desisyon. Dumako naman tayo sa kahalagahan ng pag-aaral. Ang halaga ng pag-aaral para sa matagumpay na pagpaplano ng buhay, negosyo o hanap buhay, mahalaga na ang isang individual ay bumubuo ng sariling pangarap at nais sa buhay. Patuloy mangangarap at bibigyan ng pokus ang pag-aaral upang maging matagumpay. Ang pag-aaral ay isa sa mga susi na kailangang mabuo at matapos dahil ito ang isa sa mga bagay na hindi kailanman makukuha ng iba mula sa iyo. Subukan mong sagutin ang mga tanong na ito sa iyong sarili. Una, ano ang iyong kursong kukunin pagkatapos ng high school? Pangalawa, ano naman ang pangarap mong trabaho kapag ikaw ay nasa hustong gulang na? Pangatlo, ano ang mga pangarap mong gawin sa iyong pamilya? At pang-apat, ano ang mga pangarap mong gawin sa iyong sarili? Mahalaga na malaman mo ang iyong mga nais sa buhay at mga bagay na gustong makamit. Makakatulong ito bilang isang inspirasyon sa iyong pag-aaral upang maging mas masipag pa sa pag-aaral. Mahalaga rin na makita at pinaplano mo ng maayos ang iyong sarili upang alam mo ang iyong kahihinatnan at magiging resulta nito. Mainam din na pinaplano ang mga bagay lalo na ang mga gawain sa pag-aaral upang hindi makaligtaan at lahat ito ay iyong magagawa. Mahalagang gampanin ang pag-aaral sa bawat buhay upang matupad, makuha at mapaunlad ang mga nais sa buhay. Kahit ito ay ang iyong talento, pagpapahalaga, kursong akademiko, at negosyo o hanap buhay paman. Isa na namang makabuluhang aralin ang natutunan natin sa araw na ito. Ngayon, kunin at ihanda ang iyong activity sheets sa ASP upang sagutin ang mga gawain. Sabayan niyo ako sa pagbasa sa panuto. Gawain A, bilang pagtatakda ng makatotohanang mithiin na nagsisilbing gabay sa tamang pagpapasya upang magkaroon ng tamang direksyon sa buhay at matupad ang iyong mga pangarap, isulat sa loob ng kahon ang mga hinihinging detalye at mga bagay na dapat mong gawin. Panuto B, pagtutugmain o pag-uugnayin ang mga personal na salik at mga kailanganin. Sa pinaplanong kursong akademiko o technical vocational, sining o sports, negosyo o hanap buhay, maging produktibo at makibahagi sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Isulat sa loob ng kahon ang mga hakbangin sa paghahanda sa kukuning kursong akademiko o technical vocational. Panuto C, ipaliwanag ang mga sumusunod na pahayag nang hindi bababa sa dalawang pangungusap. Bakit mahalaga na malaman ang kahalagahan ng pag-aaral sa buhay ng isang tao? Simulan na ang pagsagot, grade 7 learners. Huwag kaligtaang isulat ang iyong pangalan. Ito po muli ang iyong guro na si Ma'am Tin. Hanggang sa susunod na aralin, learners! Hello grade 8 learners! Welcome to a new episode of Ang Tangkub, where we bring you the lessons direct to your homes. Our lesson for today in Arts 8 is all about the festival and theater in Asian countries. You'll be going to identify the selected festivals and theatrical forms celebrated all over the Asian region. Through identifying the festivals and theatrical forms that celebrated all over the Asian countries, you can give the importance of its culture, diversity in building a lively, prosperous, and healthy community. At the end of the lesson, you will be able to identify selected festivals and theatrical forms celebrated all over Asian region by knowing the activities done,
music use, dance performance, and the costumes or props. The festivals in Asia are a fascinating mix of the local cultures, lifestyles, and religion that have evolved in the countries with the rich cultural identities. They not just give you an insight into the cultures of the people of the many nations in Asia, but also their lives. Most importantly, these festivals also guarantee a fun-filled and delightful time for the locals and the tourists alike. You just cannot miss such festivals on your trip to the Asian nations. Spring Festival or New Year Festival in China. Families gather for dinner and go out to see fireworks and light lanterns. The music includes special upbeat and happy songs like Gongxi Gongxi or Greetings Greetings and Gongxi Ni Fa Chai or Wishing You Prosperity. There is a dragon dance to highlight festival celebrations in many areas. People hang glowing lanterns in temples or carry them during a nighttime parade, or they let loose to fly and floats in river. And there is colorful dragon being carried through the streets by numerous dancers. Taiko Drum Festival in Japan. During Taiko Festival, they will feature some of the best taiko groups in Japan. It has a very sad song by taiko drums with a tempo of 95 beats per measure, a G key, and a major mode. Taiko performers usually play the drums with a synchronized dance presentation. Happy coat or kimono is known as popular costume for taiko performance and festival. Generally, people in same group wear same happy coat with same color and pattern to unite together. And they also wear a traditional headband called hashimaki. Balinese Dance Festival in Indonesia. Balinese dance is an ancient dance tradition that is part of the religious and artistic expression among the Balinese people of Bali Island, Indonesia. It is accompanied by traditional percussion called gamelan, which assembles various rhythmic instruments made of bamboo, wood, and bronze. Balinese dancers express the stories of dance drama through the bodily gestures including gestures of fingers, hands, head, and eyes. The dancers are richly dressed. Layers of traditional textile are wrapped around the chest down to the ankles. On the textiles, there is a belt of leather painted gold and bracelet. Loy Krathong Festival in Thailand. The evening of Loy Krathong is one of the most attractive festivals in Bangkok. It is when people gather around lakes, rivers, and canals to pay respects to the goddess of water by releasing beautiful lotus-shaped craft, decorated with candles, incense, and flowers onto the water. The melody of the song performed is a joyful and lively style. They float a ritual vessel or lamp which are done on the river. The traditional krathong used for floating at the festival are made from a slice of a banana tree trunk or a spider lily plant. In order for you to identify the selected festivals celebrated all over the Asian region, all you have to do is to distinguish the activities done, the music used, the dance movement or action, and the costume or props. Now this time,
I will identify the selected festival by distinguishing the activities done, the music used, the dance movement, and the costume or props. In this festival, the families gather for dinner and go out and see fireworks and light lanterns. The music includes special upbeat and happy songs like Gongshi Gongshi or Greetings Greetings and Gongshi Ni Fa Chai or Wishing You Prosperity. There is a dragon dance to highlight festival celebrations in many areas. People hang glowing lanterns in temples or carry them during a nighttime parade, or they let loose to fly and float in rivers. And there is a colorful dragon being carried through the streets by the numerous dancers. That is the step on how to identify the festivals celebrated all over the Asian region. Since you already identified the Spring Festival or New Year Festival in China, this time, your turn to identify these festivals based on the activities done, music used, dance performances, and the costumes or props. To know more about our lesson for today, let's have another activity. Directions. Watch and listen carefully the video for you to identify the festival celebrated in the Asia based on the activity done, the music used, and the dance performances and the costumes or props used. Always remember, believe in yourself and have faith in your abilities. Magandang araw, grade 8 learners! Sa araw na ito, kayo ay inaasahan na mahihinuha na dapat gawin ang pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad dahil sa pagmamahal, sa malalim na pananagutan at sa pagkilala sa kanilang otoridad na hubugin, bantayan at paunlarin ang mga pagpapahalaga ng kabataan. Kaya tara, pag-uusapan natin sa araw na ito ang tungkol sa ang pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Bakit nararapat na igalang at sundin ang mga magulang, nakatatanda at may otoridad? Gaano kahalaga ang pagsunod sa mga batas sa pamamahay at pamayanan o bansa? Nakakaapekto ba kung paano ginabayan at tinuruan ang isang bata sa pagsunod at paggalang sa maaaring asal niya sa kasalukuyan? Kung sa mga nakalipas na panahon ay nahubog ng maayos ang iyong pagkatao, ngayon naman ay lubusong mauunawaan ang kahalagahan ng pagsunod at paggalang dahil sa mga taong nakapalibot sa iyo, ang iyong mga magulang, kapatid at iba pang nakakatanda sa iyo. Paano mo maipapakita ang pagsunod at paggalang sa salita at sa gawa? Maipapakita mo ang paggalang sa iyong mga magulang at mga nakatatanda sa pamamagitan ng pagsagot mo ng po at opo. Maipapakita mo rin sa kanila ang iyong respeto sa pamamagitan ng pagmamano at paghalik sa kanilang kamay. Ngunit, tandaan,
Hindi nasusukat ang pagsunod at panggalang kung gaano karami ang pagbanggit mo ng po at opo. Hindi rin sukatan kung gaano ka kadalas bumati. Malaki man ang maitutulong ng mga salitang ito, mas marami ka pang paraan upang maipapakita ang magalang na pagsunod sa iyong mga magulang at nakatatanda. Paano mo maisasabuhay ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal? Maisasabuhay natin ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal sa pamamagitan ng sumusunod na mungkahi ayon kay David Isaac sa Character Building 2001. Una, panatilihin ang pagkakaunawaan, bukas na komunikasyon at pagkilala sa halaga ng pamilya at ng lipunang kinabibilangan. Pangalawa, kilalanin ang kakayahan ng bawat tao na matuto, umunlad at magwasto ng kanyang pagkakamali. Pangatlo, pagtugon sa pangangailangan ng kapwa sa pamamagitan ng patuloy na pagtulong at paglilingkod sa kanila. Pang-apat, laging isaalang-alang ang damdamin ng kapwa sa pamamagitan ng maayos at marapat na pagsasalita at pagkilos. Panglima, isalang-alang ang pagiging bukod-tangi ng bawat tao sa pamamagitan ng pagpapakita ng angkop na paraan ng paggalang. Pang-anim, suriing mabuti ang kalagayan o sitwasyon ng kapwa upang makapagbigay ng angkop na tulong bilang pagtugon sa kanilang pangangailangan. Hanggat maaari, makipagtulungan sa mga institusyong maaaring makatulong sa kanila. Pampito, bilang bahagi ng katarungan, ibigay sa kapwa ang nararapat sa kanya at ang nararapat ay ang paggalang sa kanyang dignidad. Pangwalo, sa pakikipag-usap sa kapwa, iwasan ang madaliang paghuhusga at pagbibitiw ng masasakit na salita. Mahalaga ang aktibong pakikinig at pag-iwas sa anumang uri ng diskriminasyon. Pansiyam, laging isaisip ang kahalagahan ng tunay na paglilingkod sa kapwa na may kalakip na pagmamahal at pagpapatawad. Bilang kabataan, inaasahan na magiging mabuting halimbawa ka sa lahat ng aspeto ng iyong pamumuhay. Kung ikaw ay kinakikitaan ng iyong kapwa ng pagiging magalang at masunurin, hindi mahirap para sa iyo ang makaranas ng paggalang mula sa iyong kapwa. Sa pag-iingat mo sa iyong karangalan sa pamamagitan ng patuloy na paggawa ng mabuti at pag-iwas sa paggawa ng masama, ang paggalang ng iba ay iyo ring mararanasan at ipagkakaloob ito sa iyo ng may kusa at may lakip na pagmamahal. Ano nga pala ang kahulugan ng paggalang? Ang paggalang ay mula sa Latin na respectus, o paglingon o pagtinging muli. Ang ibig sabihin ay naipakikita ang paggalang sa pamamagitan ng pagbibigay ng halaga sa isang tao o bagay. Sa pamilya nagsimula ang pagkatuto sa pagsunod at paggalang ng isang bata. Likas na sa bata ang gumalang kung ito ay nagabayan at lanturuan ng wasto. Ang gawaing likas na paggalang ay kusang gagawin mo sa mga nakakasalamuha, lalo na sa mga nakatatanda sa iyo. Kahit likas na ang pagsunod at paggalang, kailangang alamin at unawain ang tunay na tagubilin ng Diyos sa paggalang sa taong may otoridad. Ang pagkilala sa halaga ng pamilya at mga kasapi nito ay naipapakita sa pagsusumikap na gumawa ng mabuti at umiwas sa paggawa ng masama. Ang karangalang tinataglay ng pamilya ay nagbibigay dito ng otoridad na dapat kilalanin ng bawat kasapi nito. Bilang presensya, ang pamilya ang nagsisilbing proteksyon sa mga kasapi. Duyan ng pagmamalasakit at pagmamahalan, pinaglalagakan ng lahat ng mga karanasan, kalakasan, kahinaan, damdamin at halaga. Itinuturing ang pamilya na isang tahanang nag-iingat at nagsasanggalang laban sa panganib, kaharahasan at masasamang banta ng mga tao o bagay sa paligid at labas ng pamilya. Kung ang pansariling interes ng mga tao ang patuloy na mangingibabaw, magdudulot ito ng kaguluhan. Dahil dito, tungkulin ng lipunan na mapangalagaan ang kapayapaan, disiplina at kapakanan ng mga taong nasasakupan alang-alang sa kabutihang panlahat. Sa pamamagitan ng mga batas na ipinatutupad, maiingatan at maipaglalaban ang dignidad at karapatan ng mga tao at mapagbubuklod sila tungo sa pagkamit ng layuning maging ganap. O yan lang muna sa linggong ito, learners. Sa puntong ito ay dadako na tayo sa ating gawain.
Basahin at unawaing mabuti ang panuto. Panuto, lagyan ng check kung ikaw ay sumasang-ayon at ikis naman kung ikaw ay hindi sumasang-ayon sa bawat pangungusap. At sa pangalawang gawain, sagutin ang mga sumusunod na pahayag na hindi bababa sa 3 pangungusap. Simulan na ang pagsagot, graded learners. Huwag kaligtang isulat ang iyong pangalan. Ito po muli ang iyong lingkod na si Teacher Jam. Hanggang sa susunod na aralin, learners. Paalam! When you hear the word theater, what comes first in your mind? Is it all about the stage, the singers, the dancers, or the actors? Well, they work together to present experiences of real or imagined events. But do you know how it will be played? Well, let's find out with our lesson for today. Good day, grade 9 learners. Welcome to another episode of Ang Tangkub. Learning MAPE is easy and exciting with me as your learning buddy, Miss Lori Lee. Our today's competency for MAPE 9 is to identify selected theatrical forms from different art periods. It is important that you can identify selected theatrical forms that evolved throughout the different periods in history, so that you will be able to know how theatrical forms evolved over and over the time and influenced by different periods during theater development. At the end of this lesson, you will identify selected theatrical forms from different art periods by completing the given boxes. This time, prepare your self-learning materials and pen as you are going to know more about theatrical forms in different periods. Let's define first what are the common theatrical forms used in different periods so that we will be able to know what are these forms about. First one is tragedy, the most admired type of play. It dealt with the tragic events and have an happy ending, especially one concerning the downfall of the main character. Second one is comedy, or derived from imitation. It is a genre of fiction that consists of discourses or works intended to be humorous or amusing by inducing laughter. Third one is satire play. It contains comic elements to lighten the overall mood or the serious play with a happy ending. The satire play was a short and light-hearted tale piece performed after each trilogy of tragedies. Next one is minstrel. It is originally described as any type of entertainment with the presence of a musician, a juggler, acrobat, singer, or fool, later from the 16th century. It came to mean a specialist entertainer who sang songs and played musical instruments. Next one is morality plays, in which the protagonist was met by personification of various moral attributes who try to choose a godly life over the evil. Next one is mystery plays. It focuses on the representation of Bible stories in churches as accompanying antiphonal song. Another one is Broadway's or commercial plays, wherein theater crew uses machines for special effects and scenes changes which may change in a matter of seconds with the use of ropes and pulleys. Next one is street theater. It is a form of theatrical performance and presentation in outdoor public spaces without a specific paying audience. We have also acrobatics, the performance of human feats of balance, ability, and motor coordination.
Next one is maskis. It is a dramatic entertainment consisting of pantomime, dancing, dialogue, and song, and sometimes players wear masks. Next one is melodrama. It can also be described as a dramatic work that puts character in a lot of danger in order to appeal the emotion, and which orchestral music or song was used to accompany the action. And lastly, we have opera. It is an art form in which singers and musicians perform a dramatic work combining text called libretto and musical score. Now, let's identify the theatrical forms from different art periods. First one is in the ancient theater. It is divided into two, the Greek theater and the Roman theater. We have for Greek theater. European theater began in ancient Greece. It began with festivals honoring their many gods. One god, Dionysus, with a religious festival called the Cult of Dionysus, to honor Dionysus, or the god of wine and fertility. The theater of ancient Greece consisted of three types of drama. We have tragedy, comedy, and the satyr play. And for Roman theater, the theater of ancient Rome started in the 3rd century BC. It has varied and interesting art forms like festival performance of street theater, acrobatics, the staging of comedies of Plautus, and the highly verbally elaborated tragedies of Seneca. Comedy plays were popular too in the Roman theater, and women were allowed to perform on stage. Next one is in medieval theater. During the medieval era, theater performances were not allowed throughout Europe. To keep the theater alive, minstrels, though denounced by the church, perform in markets, public places, and festivals. An example of this kind of play is the Mystere di Adam, or the Mystery of Adam. The story revolves around Adam and Eve and ends with the devil capturing, bringing them to hell. Over the centuries, the plays revolve around biblical themes from the story of the creation to the Last Judgment. Next is for the Renaissance theater. Renaissance theater arts were characterized by a return of classical Greek and Roman arts and culture. During Middle Ages, mystery plays formed part of religious festivals in England and other parts of Europe. During the Renaissance period, morality plays and the university drama were formed to recreate Athenian tragedy. Public theaters were developed like Commedia dell'arte, or the Italian comedy, and the humorous theatrical presentation performed by professional players who traveled in troops, and the elaborate masques that were usually presented in court. Now, for the Baroque theater. The theater of the Baroque period is marked by the use of technology in current Broadways or commercial plays. The use of theatrical technologies in the Baroque period may be seen in the films of Battle of 2000, Farinelli of 1999, and the different stage production of Orpheus by Claudio Monteverde. We have also the neoclassical theater. The neoclassical period was a movement where the styles of Roman and Greek societies influenced the theater arts. During the neoclassical period, the theater was characterized by its grandiosity. Costumes and sceneries were highly elaborated. The main concept of the plays were to entertain and to teach lessons. This period officially established just two types of plays. We have tragedy and comedy. And lastly, for romantic theater. During the Romantic period, melodrama and operas became the most popular theater forms. Acting, scenery, and costumes and dance were important elements of Romantic theater. It is usually performed in an opera house, accompanied by an orchestra or smaller musical ensemble. Now, remember learners, for you to easily identify the selected theatrical forms from different art periods, you must list down the theatrical forms mentioned and group it into what period it belongs. Then combine it together in a box. Now, this time, I will identify the selected theatrical forms from different art periods by following the steps. Step 1. You list down the theatrical forms present in the given period. Example,
We have tragedy, comedy, satire play. Step number 2. You will identify what specific period it belongs. Well, tragedy, comedy, and satire play belongs to Greek theater. Step 3. You will combine. So, the theatrical forms for Greek period are tragedy, comedy, and satire play. Did you get it, learners? Great! Now that you can do it by yourself, it is time for you to do the activity. Activity time! Directions: identify the theatrical forms in medieval, Renaissance, Baroque, Neoclassical, and Romantic theater by completing the boxes. Learners, did you enjoy the activity? Very good! Learners, I hope you have an amazing experience with me. Always remember that learning map is easy and exciting if you have a learning body like me. See you in our next episode, only here at Ang Tangkub. Magandang araw, grade 9 learners! Sa araw na ito, kayo ay naasahan na mapatutunayan na ang kasipagan na nakatuon sa disiplinado at produktibong gawain na naaayon sa itinakdang mithiin ay kailangan upang umunlad ang sariling pagkatao, kapwa, lipunan at bansa. At mapapatunayan rin na ang mga hirap, pagod at pagdurusa ay nadadaig ng pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang kasipagan at pagpupunyagi tungo sa pagtupad ng itinakdang mithiin. Naniniwala ka ba na mahirap ang buhay? Marahil ay madalas mong maririnig ito sa mga taong nakapaligid sa iyo, hindi ba? Ngunit ikaw, ano ang pananaw mo ukol dito? Ang kasipagan ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Ito ay tumutulong sa tao na malinang ang iba pang mabubuting katangian tulad ng tiwala sa sarili, mahabang pasensya, katapatan, integridad, disiplina, at kahusayan na kung saan malaki ang maitutulong nito sa tao sa kanyang relasyon, sa kanyang gawain, sa kanyang kapwa at sa kanyang lipunan. Maraming personalidad ang nagpapakita ng kasipagan at pagpupunyagi sa buhay. Tuluyan nang nalampasan ang mga pagsubok at sila'y nagsipag kamit ng pag-unlad sa buhay. Una, si Victor Maria Rijes Vico Nubla Soto, ang mabuting mayor ng Pasig. Hindi lingid sa karamihan ang ginawang kasipagan at pagpupunyagi, lalo na ngayong pandemic. Ngunit marami pa rin ang pumuna, subalit patuloy lamang siya sa kanyang paggawa. Pangalawa, si Emmanuel Manny de Pedran Pacquiao ay isang sikat na boksingero. Sa dami ng suntok ng kanyang tinamo, siya ring dami naman ang tagumpay ng kanyang nakamit. Isa siya sa pinakamayaman sa Pilipinas at kasalukuyang nanunungkulan bilang senador. Pangatlo, naantig ang lahat ng nakakahangang kwento ni Jermaine na naglakas loob na lumaban sa buhay para makamit ang inaasam niyang diploma. Naipalabas ang kanyang kwento sa Wawawin noong April 3, 2009. Pang-apat, ang dating taga-kolekta ng kanyang baboy noon ay CEO o Chief Executive Officer na ngayon. Nagmamay-ari ng malalaking bahay, may mga sasakyan at iba't ibang negosyo. Siya si Josephine Floresca. Naitampok ang kanyang storya sa KMGS noong November 2017. Dahil sa pagsusumikap at kasipagan, ngayon siya ay nagtatamasa ng kaginhawaan. Panglima, si Marian Key ay unang nagtatrabaho sa isang drugstore. Namuhunan siya ng 100 peso at nagsimulang magtinda ng mga produkto gamit ang kariton. Siya ang nagmamay-ari ng Mercury Drugstore. May mga araw na masarap matulog, mahirap bumangon. Iniisip mong madami na namang kailangang tapusin na gawin. Minsan, iniisip pa lamang napapagod ka na. Pero kung ang titingnan natin ay ang kalalabasan ng ating gagawin, hindi tayo magdadalawang isip na ito ay gawin. Tunay ngang bahagi ng buhay ng tao ang mga pagsubok at problema, ngunit mahalaga ay huwag sumuko bagkus kailangan na magpatuloy.
Ang pagpapatuloy sa gawain kahit na ikaw ay nahihirapan, ang pagpapatuloy kahit minsan ikaw ay nasasaktan o nagdurusa, ang pagpapatuloy kahit maraming natatanggap na mga puna mula sa iba, at ang pagpapatuloy sa kabila ng matinding pagod at hirap, makamit mo lamang ang iyong minimiti sa buhay ay palatandaan lamang ng pagpupunyagi. Ang pagpupunyagi ay pagtitiyaga na maabot o makukuha ang iyong layunin o pintiin sa buhay. Ito ay may kalakip na pagtitiyaga, pagtitiis, kasipagan at determinasyon. Ito ay pagtanggap sa mga hamon o pagsubok na may kahinahunan at hindi nagrereklamo. Ito ay patuloy na pagsubok ng mga gawain hanggat hindi nakakamit ang mithiin. Ang pagpupunyagi ay mahalagang katangian na makakatulong upang magtagumpay ang isang tao. Sa kabila ng mga balakid at mga problema na kanyang susuungin, ay hindi siya dapat panghinaan. Bilang kabataan, ay dapat lagi mong ipakita sa lahat ng oras at pagkakataon ang iyong kasipagan sa iyong gawain. Ngunit, lagi mo ring tatandaan na sa isang gawain ay tiyak na makararamdam ka ng hirap, pagod ng katawan at isipan, mga pagsubok at mabibigat na problema. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon ay hindi dapat sumuko sapagkat ang pagsuko ay karuwagan. O yan lang muna sa linggong ito, learners. Sa puntong ito ay dadako na tayo sa ating gawain. Basahin at unawaing mabuti ang panuto. Panuto, basahin mabuti ang mga pahayag at isulat sapat lang ang T kung ang pahayag ay tama at M kung ang pahayag ay mali. Tandaan, pagkatapos ng ulan ay sisikat ang araw. Pagkatapos ng gabi ay darating ang umaga. At pagkatapos ng hirap ay darating ang ginhawa. O hayan, simulan na ang pagsagot, grade 9 learners. Huwag kaligtang isulat ang iyong pangalan. Ito po muli ang iyong lingkod na si Teacher Jam. Hanggang sa susunod na aralin, learners. Paalam! Have you ever gone to a theater house? Have you ever watched a live or recorded theater performance? Can you name at least one theater group in the Philippines or outside the country? But if you have not experienced watching a live or recorded theater performance, or if you cannot name at least one theater group, so be with me today as we learn a new lesson in MAPI 10. But this time, we'll explore in arts component. Good day, grade 10 learners! Welcome to another episode of Ang Tangkub, where we bring you the lessons direct to your homes. Kaya mga bata, maghanda na para sa ating nakakapanabik na aralin. For today, as you learn a new lesson in Arts 10, you will be going to explain how an idea or theme is communicated in a selected performance through the integration of musical sounds, songs, dialogue, and dance. It is important to explain how an idea or theme is communicated in a selected performance through the integration of musical sounds, songs, dialogue, and dance, for you to know that there are other ways of communicating ideas rather than just merely telling it, in a way that the message of the story will be easily remembered and much likely appreciated. At the end of the lesson, you will be able to explain how an idea or theme is communicated in a selected performance by writing a paragraph. At this point, learners, kindly get your self-learning materials in MAPI 10, Arts Component, 4th Quarter, Episode
or week 3. Are you now ready to learn, grade 10 learners? Alright! Now, let's define first what is a theater. Theater is one major art form that brings together all the other art forms, from painting and sculpture, to installation art, to music, to dance, to literature, and even to computer arts, in a single production. A story is acted out on stage or other performance area by actors portraying the characters, bringing them to life and developing the plot through dialogue and actions, and sometimes through song and or dance. Theater comes in many forms or themes such as comedy, melodrama, tragedy, musical theater or musical play, farce, opera, pantomime, epic theater, vaudeville, and solo performance. Learners, whenever you are watching a live or recorded theater performance, you need to take note of these aspects because the integration of these things will help you understand the story, the idea, or the theme of the performance. First is music. This includes the genre, tempo, harmony, melody, and dynamics of the music of the theater performance. Through instruments and vocals, music communicates to the audience information about the storyline and cast of characters. It arouses elements such as mood and personality. Second is movement and dialogue. These include the acting, dancing, and the conversation of the cast. This helps to describe the character that the cast is portraying for himself. Lastly is the technical aspect. This includes the scenery or setting, lighting, and costume. The technical aspect of theater helps enhance the story to be presented to the audience. This time, learners, kindly watch attentively to a video excerpt of a well-known Philippine epic, Ibalong. This was performed by Tanghalang Pilipino, also a known theater group in the Philippines. Sa
kay Baldog ang susunod at ikaw, Orion, ang tanging makalalaban sa kanya. Ako? Walang iba. Bakit? Natatakot kang halimaw ka? 1,000 taon kong pinagyagan ng ugali at asal nila. Alam ko kung paano sila kakalabanin. At this point, learners, in order to explain how an idea or theme is communicated in a selected performance through the integration of musical sounds, songs, dialogue, and dance, we need to answer the guide questions in terms of music, movement and dialogue, and the technical aspect of the theater performance. After answering all the questions, make sure to combine the description to form a paragraph. Here are the guide questions. First, what is the idea or theme of the performance? Second, how will you describe the music of the performance? Third, how will you describe the movement and dialogue of the performance? And lastly, how will you describe the technical aspect of the performance? Let's have an example. Ibalong the musical. Here are the answers based from the guide questions. First, Ibalong the musical is based from an epic that tells about bravery and heroism. Second, the music of Ibalong is in an ethnic and rock genre. The musical instruments used are more on percussion instruments. Aside from singing, there are also chantings on the performance. Third answer. The acting of each cast as well as the movement of their body fit to the role that they are portraying. The dialogues are well arranged. And lastly, as for the technical aspect, Ibalong the musical can catch the audience attention to its costumes, light design, and even the stage props. I will now connect the answers to form a paragraph to explain how an idea or theme is communicated in a selected performance. And here it goes. Ibalong the musical is based from an epic that tells about bravery and heroism. The music of Ibalong is in an ethnic and rock genre. The musical instruments used are more on percussion instruments. Aside from singing, there are also chantings on the performance. The acting of each cast, as well as the movement of their body, fit to the role that they are portraying. The dialogues are well arranged. As for the technical aspect, Ibalong the musical can catch the audience attentions to its ethnic costumes, light design, and even the stage props. The integration of musical sounds, songs, dialogue, and dance makes the Ibalong the musical entertaining to watch.
Now learners, it's time for you to do the activity, which is to explain how an idea or theme is communicated in a selected performance through the integration of musical sounds, songs, dialogue, and dance. Directions. Using the same procedure, explain how the idea or theme of Alice in Wonderland, performed by the Repertory Philippines, is communicated. Kindly watch the video excerpt on your TV screens or kindly search this link. Learners, you will be scored based on the rubrics that will be flashed on your TV screens or can be found on your SLM. Take your time in doing your activity, grade 10 learners. If you have questions or clarifications regarding the activity, do not hesitate to ask your MAPI teacher. And this will be all for this episode of MAPI 10 of Ang Tangkub. Till next time, have a good day and God bless. Magandang araw, grade 10 learners! Sa araw na ito, kayo ay inaasahan na napangangatwiranan na nakaugat ang pagkakakilanlan ng tao sa pagmamahal sa bayan. Hindi ka global citizen kung hindi ka mamamayan. Handa ka na bang pag-usapan ang aralin natin sa araw na ito? Subukang unawain ang pahayag na nasa iyong screen. Sang-ayon ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang pagmamahal sa bayan ay nagsisimula sa pamilya? Bago ka pa natutong makisalamuha sa iba, ang iyong pamilya ang una mong nasasalamuha sa bahay. Sa bahay ka unang tinuruan ng magagandang asal. Dahil dito, nadala mo ito sa labas ng iyong tahanan. 122 taon na ang nakalipas nagmula nang ideklara ang kalayaan ng Pilipinas mula sa pananakop ng mga Kastila. Sinasabi na ang rurok ng pagkamakabayan ay ang paglaya ng mga Pilipino. Ngunit, sa kabila ng paglayang ito ay patuloy pa rin na nahaharap ang mga Pilipino sa napakalaking hamon at problema, hindi lamang sa ating bansa, bagkus maging ng mundo. Napakaraming mga isyu ang patuloy na nagbubukas sa isipan ng mga Pilipino. Isa na rito ang globalisasyon o ang pakikipagtulungan at pakikipag-ugnayan ng ating bansa sa iba pang mga bansa upang malayang makaikot ang mga produkto at serbisyo sa bawat bansa. Dahil sa pagsalubong ng globalisasyon, ang lahat ng mga mamamayan ay inaasahan na maging global citizen. Ano ba ang global citizen? Ang global citizen o pagkamamamayan sa buong mundo ay isang moral at etikal na disposisyon. Ang mamamayang ito ay may kamalayan at pag-unawa sa mas malawak na mundo at ang kanyang papel sa loob nito. Nagsasagawa siya ng aktibong papel sa pamayanan at nakipagtulungan sa iba upang mapanatili ang pagkakapantay-pantay at kapayapaan sa mundo. Marahil, sinasabi mo na ikaw ay Pilipino. Sa Pilipinas ka ipinanganak, dito ka naninirahan at mahal mo ang iyong bansa. Sapat na nga ba ang mga ito bilang indikasyon ng iyong pagiging mamamayan o pagmamahal sa ating bayan? Balikan nating muli kung ano nga ba ang pagmamahal sa bayan o patriotismo. Ang pagmamahal sa bayan ay ang pagkilala sa papel na dapat gampanan ng bawat mamamayang bumubuo rito. Tinatawag din itong patriotismo. Mula sa salitang pater na ang ibig sabihin ay ama, na karaniwang iniuugnay sa salitang pinagmulan o pinanggalingan. Isinasaalang-alang ng patriotismo ang kalikasan ng tao, pagkakaiba-iba ng wika, kultura at relihiyon, na kung saan tuwiran nitong binibigyang kahulugan ang kabutihang panlahat. Ang pagmamahal sa bayan ay nagiging daan upang makamit ang layunin at pinagbubuklod ang mga tao sa lipunan. Upang maging isang global citizen, kailangan mo na maging mamamayan ng Pilipinas. Maipamamalas mo lang ang pagmamahal sa bayan kung isa sa buhay mo ang pagkamamamayan tulad ng una, ibinabahagi ang talino sa iba. Pangalawa, pinangangalagaan ang integridad ng pagkatao. Pangatlo, pinahahalagahan ang karangalan ng pamilya. Pang-apat, likas na nagmamahal sa kapwa. Panlima, may malasakit para sa adhikaing mapabuti ang lahat. Pang-anim, iniingatan ang karapatan at dignidad. At pampito,
may pagpapahalaga sa kultura, tradisyon at pagkakakilanlan ng bayan. Maging madali ba para sa iyo na tukuyin ang mga ito? Tandaan, ito ang unang dapat malaman mo patungkol sa iyong bansa. Nakalulungkot na marami ng kabataan ang hindi kayang banggitin ang mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Ituring mo na ikaw ay isang mangingibig. Pilit mo na inaalam ang maliit na bagay patungkol sa iyong sinisinta. Bilang anak ng Pilipinas, simulan mo sa pagkilala sa mga simpleng impormasyon patungo sa masalimuot na sitwasyon ng isang bansa. Marahil sa ganitong paraan, ay higit mo nang matatanggap at mahalin ang iyong bayang sinilangan at ang pagmamahal mo sa bayan ay paraan upang mapahalagahan ang kultura, paniniwala at pagkakakilanlan. Isa na namang napakabuluhang aral ang natapos nating talakayin sa araw na ito, pagkat ito ay napatungkol sa pagkakakilanlan ng tao sa pagmamahal natin sa ating bayan. Ngayon ay alamin natin kung talagang nauunawaan nyo ang aralin natin sa araw na ito sa pamamagitan ng pagsagot sa ating gawain. Sabayan niyo ako sa pagbasa sa panuto. Lagyan ng check kung nakaugat ang pagkakakilanlan ng tao sa pagmamahal sa bayan at ikis naman kung hindi. Isulat ang sagot sapat lang bago ang bilang. At pangalawang panuto, sagutin ang sumusunod na tanong. Mahalaga bang mahalin at kilalanin ang bayan na ating sinilangan? Ipaliwanag kung bakit. Simula na ang pagsagot, grade 10 learners. Huwag kaligtaang isulat ang iyong pangalan. Ito po muli ang iyong lingkod na si Teacher 10 hanggang sa susunod na aralin, learners. Paalam! We hope that you have learned the most essential lessons you need to master. See you on our next episodes. This has been Ang Tangkub. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tugtog lang. Kung gusto mong maglingaw-lingaw, mga tawag magloling hayaw, mag-joyride na. Uba na ang imong barkada, silingan o pamilya, mag-joyride na. Sinatiuntang palibot, mga lugar sulod sa tanggob, mag-ubanta. Tamsilangga tumakilaw, sa sanabog sa pulaw, laagunta. Labi na yun sa huyuhoy, ugnang dapit daghan og kahoy, talanan. Maglibot tanggop, maglibot tanggop ta. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala, let's get together, make life feel better. Kung gusto ka og entertainment, for fun and for enjoyment, no problem ka. Sinagduloy among pambato, kung usayo smart kaayo, believe jud ka. Panahon sad sa Disyembre, super gid ka aligre, malingaw gid ka. Fireworks display, daghang ganahan, musidlak sa kalangitan, mapawagid ka. Christmas symbols, capital of the Philippines, ninira na ninyo makita friends, diba? Diri sa tanggop, maglibot tanggop ta. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala, let's get together, make life feel better.
maglibot tanggol ta. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maglibot tanggol ta. Maglibot tanggol ta. Maglibot tanggol ta. Makikiusa, makikigala. Let's get together, make life feel better. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Hello and good afternoon to our junior high school learners. Welcome to our program, Astral Academy Cyber School. We are live via DepEd Tayo Tango Facebook page And Astral Academy Facebook page. and Astral Academy YouTube channel. I am Teacher Louie. And I am Teacher Jam, ang iyong makakasama sa asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao. And we are here again sa inyong paboritong online class araw-araw, ang Astral Academy Cyber School. So ato ang i-discuss karon is ang mape o ang ESP. So junior high school learners, get your self-learning materials and stay tuned. We will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School. So today, Ma'am Jam, no? So we're going to discuss first grade 7 music. Okay, so hello grade 7 learners. Our lesson for today is all about music. We'll be going to describe the origin and cultural background of selected Philippine festival. Yes, through describing the origin and cultural background of the Philippines Festival, it makes us understand the issue and challenges of festival. It's important to the people and how the dance preserve our distinctive culture. Okay, so at the end of the lesson, Ma'am Jam, so our learners are able to describe the origin, cultural background of selected Philippine festivals by answering the given guide questions. So, what is festival culture? Okay, so festivals are an expressive way to celebrate glorious heritage, culture, and traditions. They are meant to rejoice special moments and emotions in our lives with our loved ones. They play an important role to add structure to our social lives and connect us with our families and background. So this time, Louie, let us describe the origin and the cultural background of Sinulog Festival. Yes, Ma'am Jam. Okay, so to describe the origin and cultural background of the festival, our learners must able to answer first the guide questions. Okay, so what are those, Ma'am Jam? So our guide question is, what is the festival's origin of name and when it was celebrated, where it celebrated, why it is celebrated, and how the festival preserved the culture of the place. So let's try to answer the guide question in letter A. Okay, so the first question is, what is the festival's original name? Okay, in the video nga nakita ganina sa ilaha sa ato ang video lesson, okay, sinulog comes from the Cebuano word sulog, which means like water current movement. Okay, which depicts the forward-backward steps of sinulog dance. So sa ato ang ikaduha, unsaon ni pag-answer? Atong question is when it was celebrated. So ingani atong possible na answer. So we're talking about Sinulog Festival. So Sinulog Festival is celebrated every third Sunday of January. Okay, that's right, Ma'am Jam. Okay, the next question is why it is celebrated. Okay, the Sinulog Festival is a festival originating in Cebu City, Philippines, celebrating the Cebuanos' conversion to Roman Catholicism. So ang ikaupat nga guide question, why it is celebrated? The Sinulog Festival is celebrated to worship, praise, and give gratitude to Santo Niño, the child image of Jesus Christ that is said to be miraculous. And it is a dance ritual to commemorate the time when Filipinos welcome and embrace Christianity. Okay, that's right, Ma'am Jam. And the last question is how the festival preserved the culture of the place. Okay, the Sinulog Festival preserved the Cebu's culture by a dance ritual in which it tells the story of the Filipino people's pagan past and their acceptance to Christianity. Through the costumes that the dancers wore, the props that they used, and the message that they presented. Okay, so ang pag-answer, sir, no? yeah, so after answering the guide questions, Ma'am Jam, our learners are going to connect all the answers to form a paragraph. Okay. So yung ana ra siya kadali ang pag-answer sa ato ang Music 7. Okay, so next, Ma'am Jam, let's talk about ESP 7 ako.
So ang atong competency sa ASP7 is nahihinuha na ang pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay gabay sa tamang pagpapasya upang magkaroon ng tamang direksyon sa buhay at matupad ang mga pangarap. Bakit nga ba mahalaga na pag-aralan ang aralin natin sa araw na ito, Ma'am Jam? Mahalaga ito sapagkat magiging gabay mo ito sa bawat kilos at pagpapasyang gagawin mo. At sa pamamagitan ng pagsisigurado na lahat ng gagawin ay isinasalang-alang ang lahat ng ito na naayon sa iyong personal na pahayag sa buhay. So tama, Ma'am Jam. So mahalaga ito. Kaya atin itong palawakin sa pagtatalakay natin sa ating paksa ngayon tungkol sa pahayag ng misyon sa buhay ay gabay sa tamang pagpapasya. So ano nga ba ang personal na pahayag ng misyon sa buhay o personal mission statement, Ma'am Jam? Kapag sinasabi natin na personal na pahayag ng misyon sa buhay o tinatawag nating personal mission statement, ito ay isang mabuting giya o gabay sa ating mga pagpapasya ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng layunin sa buhay o personal mission statement. So ayon nga kay Cian Covey sa kanyang aklat na The 7 Habits of Highly Effective Teens Begin with the End in Mind. So dapat na sa simula pa lang ay alam na natin ang gusto nating mangyari sa ating buhay upang hindi magiging mahirap para sa atin ang mga mahalagang pagpapasya sa buhay ng siya. At isa pa riyan, may 4 na paraan na iminungkahi ni Cian Covey sa kanyang aklat kung paano ang pagbuo ng personal mission statement. Isang paraan ay ang mangolekta ng mga kasabitan o motto. So, uso kay ni nato sir no? So, nga na siya mo'y ato ang buhaton para makahimo taong personal mission statement. So, pumili ng ilang mga kasabihan na may halaga sa iyo at tunay na pinaniniwalaan. Ikalawa, gamitin ang paraang tinatawag na brain dump. Okay, sa loob ng 15 minuto ay isulat mo ang anumang nais mong isulat tungkol sa iyong misyon. Okay, huwag kang mag-abalang magsala ng mga ideya o itama ang mga pagkakamali dito. Matapos ang 15 minuto ay maaari mo na itong salain at itama ang mga pagkakamali sa parirala o gramatika. At pangatlo, magpahinga o maglaan ng oras sa pag-iisip. So mahalaga na magtungo sa isang lugar kung saan ka maaring mapag-isa. Doon mo pagtutuunan ng panahon ang paggawa ng iyong layunin sa buhay sa anumang paraang makatutulong sa iyo. Ang ika-4, huwag labis na alalahanin ang pagsulat nito. Hindi kinakailangan ang perpektong pagkakasulat ng layunin sa buhay. Hindi naman ito isang proyekto sa isang asignatura na kinakailangan ng marka ng isang guro. Kaya mayroon tayong halimbawa pagkatapos ng 4 na paraan na discuss natin kanina, mayroon tayong halimbawa ngayon na ibibigay kung paano mo ipapahayag ang pag-unawa o pag-ihinuha sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. So narito ang personal na misyon sa buhay. Ito O ang halimbawa, okay. Okay, so mahalagang magkaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay tulad ko. Pangarap kong makapagtapos ng aking pag-aaral nang sa gayon ay magkaroon ng stable job sa future sa kabila ng hirap ng aking pinagdaanan. Ni minsan hindi sumagi sa aking isipan ang sumuko at hindi ito ituloy pagkat lahat ng aking pagpapasyang nagawa na ikinikilos ay naayon sa aking misyon na nais makamit sa buhay. So yan ang inyong gagawin kapag magkakaroon kayo ng magbibigay kayo ng personal mission sa buhay. Diba? Magaling lang, learners. So ganyan lang inyong pagsagot sa inyong gawain. Kaya sana nagsisilbi itong inspirasyon sa inyo ang pagbuo ng personal na pahayag sa buhay o personal missions. That's right, Ma'am Jamke. Stay tuned. We will be right back after this short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber Cyber School. Okay, so this time, Ma'am Jam, let's talk about Music 8. Okay, so our lesson for today in Music 8 is all about the instruments used in the theater. You'll be going to describe the instruments that accompany kabuki, wayang kulit, and Peking opera. So why do our learners need to describe the instrument that accompany in the theater? Because by describing the instruments that accompany the kabuki, wayang kulit, and Peking opera, they will be able to identify from what classification of instruments it is, and at the same time, they will know the importance of instruments in the play. So how can we easily describe the instrument that accompany in the theater? In order for our learners, Ma'am Jam, to describe the instruments, they're going to describe easily the instruments that accompany in kabuki, wayang kulit, and Peking opera. You just need to answer the guide questions again. Okay, first is, what are the physical features of the instrument, how the instrument is being played, and what classification of instrument it belongs. Okay, later, Ma'am Jam, so gi-play na sa ato ang video lesson. So this time, let us try to describe the instrument. Okay, so now this time, learners, we will describe the instruments accompanied in the kabuki theater that you watched in the video lesson by answering the guide questions. So based on the video that we have seen, let's describe the instrument that accompanied the kabuki theater play. There are two instruments that accompanied on the video, which are the shamisen and the chizumi. So now let's describe this instrument by answering the guide questions. First is kaning shamisen lang sa ato ang i-describe, Ma'am Jam. First is what guide question? So what are the physical features of the instrument? So shamisen is the basic form similar to that of the banjo, with 3 strings that are plucked with a large peak called bache. The neck is designed to allow the lower string to connect with the fingerboard, creating a unique buzzing sound when played, known as sawari. And how about how the instrument is being played, sir? So this instrument was played by plucking the string with the use of sawari. And what classification of instrument belongs? The classification of instrument shamisen belongs is in the string instruments. Kaya ito masyang itlak. Ito masyang itlak. So next is, we are going to talk about chizumi, which was played by a small percussion instrument, and besides the shamisen as what we have seen in the video. So first na itong guide question, what are the physical features of the instrument in chizumi? Chizumi is a hand drum. It consists of a wooden body shaped like an hourglass. It is a tout with 2 drum heads with cords that can be squeezed or released to increase or decrease the tension of the heads respectively. And in chizumi, the instrument is being played by holding the cords slack and hitting the drum head on the very center, or squeezing the words and hitting the drum head closer. The classification of chizumi instrument is belong to a percussion instrument. Kaya ito na siyang ginadukduk. Okay, that is how you will describe the instruments accompanied in the kabuki theater. Now, you will just answer those guide questions for you to make it easier. Since you already know the instruments that accompany in the kabuki theater, now this time, your turn to describe the instruments accompanying the Peking opera and wayang kulit. Makita natin na siya sa lang Self-learning materials. So that's it for Music 8. So diri na punta sa ESP 8. So atong competency is to isasagawa ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng katapatan sa salita at sa gawa. Bakit nga ba mahalaga na pag-aralan ang araling natin sa araw na ito, Ma'am Jam? Napakahalagang maisagawa mo ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng katapatan sa salita at sa gawa, dahil mahalaga ang pagiging matapat. At ito ang batayan ng pagtitiwala na nararapat na umiral sa mga kasapi ng pamilya at lipunan. At ito ang pundasyon na maaaring magbuklod at magpatatag sa anumang samahan. Tama kay Jan, Ma'am Jam. So kaya atin itong palawakin sa pagtalakay natin sa ating paksa ngayon tungkol sa katapatan sa salita at gawa. So ano nga ba ang katapatan, Ma'am Jam? Okay, ang katapatan ay
nangangahulugan ng pagiging totoo at tapat sa lahat ng oras at sa lahat ng bagay, maging sa iyong sarili at sa ibang tao. Sa pagkakaroon ng katapatan, nagiging malinis at payapa ang ating kalooban na walang iniisip o walang inaalala. Ito rin ang magdadala sa atin sa isang payapang pamumuhay na may kabutihan at busilak na kalooban. Tinatagal. May kasabihan na action speaks louder than voice. Okay, patunay ito na mas binibigyan ng halaga ang gawa kaysa sa salita. Okay, so may tatlong maliliit na huwaran ng asal or behavior patterns na nagpapakita ng tatlong malalaki at magkakaugnay na virtud. So ano-ano ang mga ito, Ma'am Jam? Okay, una is, kailangan mo lang sagutin ang mga sumusunod o tinatawag ito natin na decisiveness. Gumagawa ka ba ng tama at mabuting mga pagpapasya at naniniwala para rito? Ikalawa, ang openness and humility. Ikaw ba ay bukas sa iyong kapwa? At sa pagbabahagi mo ba ng iyong sarili, sinisiguro mo na ito ay may kalakip na moral na otoridad o moral authority? At ikaw ba ay marunong tumanggap ng pagkakamali? At ang pangatlo ay ang sincerity or honesty. Ang lahat ba ng iyong iniisip at ginagawa ay sinisiguro mo na yumayakap sa katotohanan? So yan ang tatlo na tinutukoy natin. Okay, ang tatlong malalaking asal na ito ay maglalayo sa iyo sa sitwasyon na kakailanganin mong gumawa ng mga bagay na labag sa katotohanan para lamang pagtakpan ang iyong mga pagkakamali. So, kailangan sa simula pa lang ay gabay mo na ang mga ito upang makapamuhay ka ng puno ng katapatan. Tama. Kaya mayroon tayong halimbawa na ibibigay at suriin natin kung anong angkop na kilos sa sitwasyon na ibibigay. Base sa So, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa una at sinabi, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at gumawa ka roon." Sumagot siya, "Ayaw ko." Ngunit nagsisi siya at pumunta rin pagkatapos. Lumapit siya sa kanyang pangalawang anak at gayon din ang kanyang sinabi. Sumagot siya, "Pupunta ako," ngunit hindi siya pumunta. Okay, so yan ang sitwasyon natin. Sa sitwasyong ito, atin itong tukuyin kung ano ang angkop na kilos na gagawin. So narito ang tatlong solusyon kung ano ang angkop na kilos na ating gagawin base sa sitwasyon. Una, maging tapat sila sa kanilang salita at kilos. Pangalawa, maging magalang sa magulang dahil ang paggalang sa magulang ay pagpapakita ng pagsunod sa utos at may respeto. At pangatlo, may paninindigan sa pamamagitan ng pagpapakatotoo sa sarili upang mapagkakatiwalaan rin sila sa iba. So that's right, Ma'am Jom. So madali lang, di ba, learners? Kaya ganyan lang inyong pagsagot sa inyong mga gawain. Kaya laging tandaan na ang katotohanan ay hindi nilikha ng tao. Nag-iisa lamang ito at hindi kailanman mababago ng panahon ng lugar. Okay, so upang mahubog ang karangalan, katapatan at integridad, kailangan mamuhay sa katotohanan at ipanig mo ang iyong sarili sa kung ano ang tama. Mahalaga ang pagiging matapat dahil ito ang batayan ng pagtitiwala na nararapat na umiiral sa mga kasapi ng pamilya o maging sa lipunan. Ito ang magiging pundasyon na maaaring magbuklod at magpatatag sa anumang salita. So that's right. For ASP, Okay, more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so this time, Ma'am Jam, makita sa ato ang learners ang ikaduhang attendance marker. Okay, so sa inyong screen. Okay, so hello grade 9 learners. Our today's competency for Music 9 is to perform themes or melodic fragments of selected songs. So it is important that you can perform themes or melodic fragments of given selected song for you to experience its unique ways and identify from the other styles of singing. And at the end of this lesson, you will perform a selected song guided by the rubrics. And before we start our lesson, let us now have a review on the characteristics of romantic music. Okay, so the characteristics of romantic music is emotional subjectivity. Vocal music is one of the best tools for expressing one's feelings. Even today, we are using vocal music to express our feelings if we are sad, happy, or broken-hearted. It became more evident also in romantic period. Vocal music in this period requires singers to perform a greater range of tone, color, dynamics, and pitch. With this, opera became an important source of musical expressions. In an opera, there is a singer who is a specialized performer who trains extensively in music and theater in order to perform opera, and a celebrated and demanding form of performance that combines musical score and text. These singers combine their outstanding musical skill with impressive acting and movement ability in order to bring the work of librettists and composers to life. An opera singer's work begins with the theatrical rehearsals in which performers focus on reading and interpreting the text almost as if it were a play. In order to sing an opera, one has to gain the proper coordination and sensation that are required to sing genuinely beautiful song. It may take time to develop the voice to the point to perfect and maximum beauty, but the long wait while practicing is all worth it. Okay, here are some of the steps to sing an opera. First is practice proper breathing. Second, relax the throat muscles in singing. Third, inhale. Fourth, hold the breath in the diaphragm. Acts as if you're holding it in the abdominals. And the last one, use the correct pronunciation and enunciation of the words. So here's the directions. So given the opera excerpts, perform any of the song example. If you have a hard time with the lyrics, you can choose any Filipino opera that is similar to the given example. So the procedures are: first, record yourself in a form of video or audio. Second, pass it to your teacher and don't forget your name, section, week, and activity number. So you will be rated with the rubrics na makita ninyo sa inyong learning materials. So that's it for Music 9. So, pagpadayon ta sa ASP9. So, atong competency for ASP9 na patutunayan na ang pagiging tugma ng mga personal na salik sa mga pangangailangan sa napiling kursong akademiko, teknikal, vocational, sining at sports o negosyo ay daan upang magkaroon ng makabuluhang buhay o negosyo at natiyak ang pagiging produktibo at pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. So bakit ba mahalaga na tugma ang mga personal na salik sa mga pangangailangan o requirements sa pinipiling kurso, Ma'am Jam? Mahalaga ito na maging tugma ang ating personal na salik sa ating kurso dahil higit ang posibilidad ng tagumpay kung tugma sa kakayahan at kasanayan ng isang tao ang kanyang pinaplanong kurso. At dahil higit na magiging maayos ang anumang gawain kung tugma ang mga personal na salik sa pinaplanong kurso sa buhay. At dahil dahil mas madaling mahalin at hindi agad mawawala ng pag-asa kung magkakaroon ka ng pagkakamali. Okay, so tama ka dyan, Ma'am Jam. Kaya atin itong palawakin sa pagtatalakay natin sa ating paksa ngayon tungkol sa mga pansariling salik sa pagpili ng kurso. Kaya ngayon, learners, kilala mo na rin ba ang mga uri ng kurso o trabaho na kaugnay ng mga bagay na kinawiwilihan o kinagigiliwan mong gawin?
Kung nakapili na kayo sa tamang kurso sa grade 11, okay, makamit mo ang mga tatlong ilayunin. Now, okay, ang mga ito, Ma'am Jam, ay una. Okay, may tatlong layunin tayo. Una, ang pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay. Dito, hindi lamang makatutulong na maiangat ang antas ng iyong buhay dahil sa magandang kita o sweldong kalakip nito, kundi ang halaga ng pagkamit ng iyong kaganapan mula sa kasiyahang nakukuha at pagpapahalaga sa iyong paggawa. At mas lalo mong naibibigay ang iyong kahusayan dahil ang talento, kasanayan at hilig ang iyong puhunan. At ang pangalawa, Sir Louie, Okay, tataglayin mo ang katangian ng isang produktibong manggagawa. Ang produktibong manggagawa ay masasabing isang asset ng kanyang kumpanya o institusyon na kinakibilangan. Katulong siya sa pagpapaunlad ng mga programa at adikain ng kanyang pinagtatrabahuan tungo sa sama-samang paggawa. at ang pangatlo ay kung masisiguro ang pagiging produktibo sa iyong mga gawain, ikaw rin ay nakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa at naipamamalas ito sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras sa pagtapos ng gawain, pagpapasa ng mga proyekto sa takdang araw, paggamit ng teknolohiya para sa mabilis na produksyon at maayos na pakikitungo sa iba at naabot mo ang iyong itinakdang layunin. Okay, kaya napakahalaga ang pagiging tugma sa mga personal na salik sa mga pangangailangan o requirements sa napiling kursong akademiko, technical vocational, sining at sports o negosyo ay daan upang magkaroon ng makabuluhang hanapbuhay o negosyo at matiyak ang pagiging produktibo at pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Okay, kaya ngayon, magbibigay tayo ng halimbawa. Suriin natin ito kung nagpapatunay ba na tugma ang personal na salik sa ating pipiliing kurso o magiging negosyo o hanap buhay natin. So, narito ang sitwasyon. Okay, si Charles ay mahilig mag-bake at sinimulan niya ito sa paggawa ng chocolate cupcakes gamit lang ang turbo dahil sa walang oven. Okay. Basic ingredients tulad ng all-purpose flour, butter, oil, asukal, itlog, asin, baking soda at baking powder lang ang kadalasang meron siya sa recipe mula sa panlasang Pinoy. Kaya naman, pagkatapos niya sa junior high school ay nag-tech book track siya at kumuha ng bread and pastry. Pangarap din kasi niya na magkaroon ng sariling cake shop na siya mismo ang magbibake. Okay, so base sa sitwasyong iyan, napapatunayan na kinahihiligan ni Trisha ay tugma sa kanyang kurso. Dahil ang kinahiligan niyang pagbibake ay ang tugma sa kursong kukunin niya sa senior high school, kaya ang kanyang gustong hanap buhay ay magkaroon ng sariling cake shop na siya mismo ang magbibake. So naipapakita rin dito na dahil sa hilig niya at pangarap niya ito, maaari niya itong makamit dahil hilig na niya ang pagbibake. So yan lamang. Yes, madali lang, di ba, learners? Okay, so more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School.
we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so this time, Ma'am Jam, let's talk about Music 10. Okay, for today, as we continue to learn about musical play, you are expected to perform an excerpt from a 20th to or 21st century Philippine musical. And why do our learners need to perform an excerpt from the 20th or 21st century Philippine musical? It is important to perform an excerpt from the 20th or 21st century Philippine musical for you to have a bit of experience on how musical play is to be done. And before we start our lesson this week, let us now review our past lesson in MAPI 10, which is a musical play. And again, what is musical play? A musical play is a popular and a lighter form of musical drama than the opera. The themes are usually more contemporary and the musical melodies are more manageable by the average singer. The acting is less intense and dramatic, and the choreography and dance sequence provide entertaining breaks in the unfolding plot. And this time, learners, before you will perform an excerpt of 20th or 21st Philippine musical, you need to follow some basic steps in performing a musical play. Okay, first, you need to familiarize the musical aspect of the musical play, the tone, the rhythm, and pitch. And second, you need to interpret the music with the lyrics of the song so that you can portray the best emotion. Okay, and third, perform with the proper facial expression, body language, and body posture. Okay, now learners, it's time for you to do the activity, which is to perform an excerpt from a 20th or 21st century Philippine musical. Kindly read the directions and procedures of passing your activity. You will be graded based on the rubric printed in your self-learning material. So, nga na siya, no? Aron, kamo na po mo ibubuhat. So, that's it for Music 10. So, this time, we will continue on ASP 10. So, ang ato ang competency na papangatwiran na makatutulong sa pagkakaroon ng posisyon tungkol sa kahalagahan ng paggalang sa pagkatao ng tao at sa tunay na layunin nito ang kaalaman sa mga isyong may kinalaman sa kawalan ng paggalang sa dignidad at sexualidad ng tao. So, bakit mahalagang magkaroon ng malinaw na posisyon sa mga isyo ng kawalan ng paggalang sa sexualidad ng Diyan? Okay. Mahalaga ito dahil ang ating sarili at kapwa ay itatrato natin na may paggalang upang maipapakita natin sa Diyos na binigyan natin ng kahalagahan ang buhay na biyaya niya sa atin at maiiwasan ang mga isyong moral kaugnay sa kawalan ng paggalang sa dignidad at sexualidad. Ay dyan, Ma'am Jam. Kaya atin itong palawakin sa pagtalakay natin sa ating paksa ngayon tungkol sa kahalagahan at layunin ng kaalaman sa paggalang sa dignidad ng sexualidad. Kung mapapansin mo, maraming mga problema ang kinaharap ng ating lipunan. Sa ngayon, lalo na ang isyong tungkol sa kawalan ng paggalang sa dignidad at sexualidad ng tao. Nawawala na ang pagbibigay respeto sa kanilang sarili at kanyang kapwa. Ang pakikitungo ng mga tao ay isa na lamang bagay na kanyang magagamit sa panahon na kanilang kakailanganin. Ayon pa nga kay Santa Teresa, ang mabuhay sa pag-ibig ay pagbibigay ng hindi nagtatansya ng halaga at hindi naghihintay ng kapalit. Dahil sa pakikipagrelasyon ay hindi na kailangan na makipagtalik upang patunayan ang iyong pagmamahal. Kailangan lamang ang tiwala at paggalang sa isa't isa. Ang paggamit ng ating sexualidad ay kinakailangan gamitin sa tamang paraan at tamang oras. Ang sexualidad ng tao ay kailangan gamitin sa layuning magkaroon ng anak at magkaisa sa pamamagitan ng pagtanggap ng sakramento ng kasal. At ang pagkakasangkot sa mga isyong may kinalaman sa sexualidad ay nakapagpababa sa kahalagahan ng tao sapagkat nagiging kasangkapan na lamang ang kanyang sarili o ang kanyang kapwa sa makamundong pagnanasa. So, mahalagang iyong tatandaan na sa paggawa ng Panginoon ng tao, siya ay may dignidad at ito ay likas sa Kanya. Ibig sabihin, kailangang igalang at pahalagahan ang mga ng isang tao ang anumang kanyang katayuan sa buhay dahil ang tao ay pantay-pantay dahil sa karapatan na dumadaloy rito.
ay lagi mo ring tandaan na sa anumang mga bagay na gusto mong gawin ay laging mangingibabaw ang kabutihan para sa iyong sarili at sa iyong kapwa. At huwag kalimutan na ang iyong sarili at ang iyong kapwa ay may dignidad na dapat pahalagahan at tatuhin bilang isang tao at hindi bagay na gawing kasangkapan para sa pansariling kapakinabangan. So, madali lang, di ba, learners? So, alam kong marami pa kayong mga pangatwiran o opinion dyan tungkol sa mga isyong may kinalaman sa kawalan ng paggalang sa dignidad at sexualidad ng tao. Kaya for sure, masasagot na ninyo ang inyong mga gawain sa inyong self-learning material. Okay, so this time, Ma'am Jam, makita sa ato ang mga learners ang ikatulong attendance marker dira sa inyong screen. Okay, so this time, magpasalamat at sa ato ang production team and of course to our learners. This has been Luigi Tilaron from Silangit National High School. Ms. Jamaica Pundara from Kanyangan National High School. This is Astral Academy Cyber School.